Ang bigat pala, manay. Eh, kami Galing pa to saan? Diyan sa dulo, sa kahuyan. Ang malayo. Ayan. Galing pa to sa malayo. Oo. Experience mo na. Sabi ko, sino kaya yun nakapula? Experience yung maghahanap ng sanggat. Oo. Eh, sabi ko, magkakahoy tayo at bukas Nagkahoy kami. nagpasukan na naman, walang panggatong. Oo, ngayon, ano daw, kung nagalit daw yung mama dyan sa puno na yun. Kako, aba, matirahan ng maingkanto yung puno na yun. Tikaw naman yun eh. Sabi ko sa kanila salamat nga sa kanila, malaki sila, lumaki sila. Kinakahiyan nila ako. Alam ko kinakahiyan nila ako. Kasi ganyan ang kalagayan ko. Sabi ko nga sa kanila, hindi ko mapasunod siya. Ani natin si Tatay Badong, 26 na taon nang pinagkakaitan ng anyo at kulay ng mundo. Ang mga hugis at kulay ng bahaghari ay unti-unti na niyang nakalilimutan. Pero hindi ang pagbabalat ng buto para sa mga mahal sa buhay. At ang kanyang tanging hiling ay hindi pansariling kapakanan, kung hindi ang mag-iinang kanyang maiiwan. So ayan, salamat kay Papa. Biglaan. Nung pagputol, simula niya, nung pagputol ko nung ano na yon, nung puno na yon. Ganito, ako nanghihina akong linalamig ako eh. Ngayon, nagpagamot ako dyan sa albularyo. Yung tatlong albularyo na pinagamutan ko. Galit daw yun mama sa akin. Hindi nakikita. Kapre. Hindi nga, basta di magsabing kapre, basta yung nasaktang kuraw. Kakaba, malinis kako, tapos baluktot, ba't kako may engkanto pa ba na doon? Hindi ako naniniwala. Isunin nung napagkasal, isang mga gamot din yun, kako, patawas mo uli ako roon. Arahal pagbabago nung 2 paragamot eh. Ganon din. Ay, ganon din. Ako ka, nung tinawas ako, nakita raw rin saan, may bata pa raw nakatabi. Kinikalibuto. Ay, ayan, puno na balugtot na yung maraming, tagal na yun eh. Pero tayo nakapagpa-doktor po ba kayo? Paano ako sa, Check up kayo? oo, ay, inanon ako ng gamot, parang hindi tumalab eh. Para saan daw yung gamot tayo? Sa loob ng katawan. Sa likod. Ano yung sakit mo talaga tayo? Naramdaman ko din yung sakit. Ay, sa dibdib. Oo. Humihingal kayo tayo, hinihingal. Minsan.
Sinumpong na ako ng hapon. Pag kada hapon nanghihina na kayo. Oo. Tapos may lagnat. Minsan wala naman. Minsan mayroon. Minsan wala. Nagtatrabaho po kayo dyan, tay? Minsan nagadamo-damo. Kaya nyo pa? Oo naman, paunti-unti lang. Dapat nagpapahinga ka muna. Hindi gaya nung kapal na yung damuhin dyan. Ala na, kahit tanong mo, ala na akong tanim eh. Pagka mainit ang panahon, wag ka muna magdamo kasi mabibinat ka niyan. Oo Diba? Hindi nga, pag umaga lang tayo sa hapon eh. Masaganang pagmamahal po, Prospect Nation. Ngayon, dinala po ulit tayo dito ng Panginoon sa bahay ni Tatay Badong at saka ni Nanay Erlinda. So, maraming salamat po kay Ate Boots from Houston, Texas. So, nagbigay po siya ng ayuda sa atin, kila Tatay Badong, para sa kanyang pamilya at sa kanyang mga gamot. Tatay Badong, nabalitaan ko, nagpa-check up ka daw. Oo. Binigyan ka ng mga gamot. Hindi na binigay pinabili sa amin. Wala bang libre? Wala. Naman kasi nag-check up si Doc.